opisina. Pinuntahan siya, Jesus. Halimbawa, ito yung opisina ni Mateo. Okay, ako kunyari si Jesus, pumunta ako, tapos si Mateo. Mateo, kumusta ka? Si Mateo, nangangailangan tagapagligtas. Bakit? May pera siya. Pero, hindi siya magsangin sa pera. Kaya nga, nang sinabi ni Jesus sa kanya, sumunod ka. Anong ginawa ni Mateo? Sumunod ka agad siya kay Jesus. Pagkatapos, anong ginawa niya? Siya kasama niya ang mga tax collectors, mga makasaan. At nandun na sila sa tahanan habang sila nagsasalo-salo. Doon sinabi ni Kristo, ano ang gusto ni Kristo sa atin? Kasalanan.